Hi! Welcome back to Remedy Online, kung saan pag-uusapan natin ng iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. topic tayo po ay magkukwentuhan lamang. So gusto ko lang pong i-share sa inyo yung aking newly acquired property. At saka yung pong dati kong office mate or yung dati kong co-worker is nag-PM sa akin na kung pwede raw po is i-vlog ko ito kasi gusto gusto niya maging guided siya sa pagbili ng property. Ano ba yung mga i ko nung bilhin namin yung property na to? So actually nag-start po ito nung ma-acquire namin yung property last uh, 20, 2021, bago po kasi matapos yung taon, nakabili kami ng ilang square meters sa Kalatagan, Batangas ng lupa. So, for today's topic, yung po yung aking share sa inyo, yung po yung ating pagkukwentuhan kung ano-ano yung mga i-consider ko uh, para mabili yung property. So, hopefully po after watching this video is maging uh, guided kayo kung kayo naman po yung bibili ng lupa. At naniniwala po ako na magiging malaking tulong po ito, hindi lamang po sa aking dating office mate, kundi sa mga subscribers and viewers na, na gusto rin magkaroon ng property, specifically nga po is yung lupa. So ano-ano nga po ba yung mga i-consider ko, o i-consider namin mag-asawa nang bilhin namin yung property last 2021? So, unang-una po muna, since uh, nandun na po yung intention na bumili, ang kailangan po muna natin gawin is uh, mag-research, mag-check, kung may mga kakilala po tayong agent or mga brokers, sila po yung mga tamang tao na dapat natin kausapin. So, kung meron po naman kayong nakikita sa mga social media, kasi ang dami-dami nang nagbibenta ng mga farms, ng mga lupa sa uh, social media, So, dapat pong i-consider din natin na ma-check ang property. So, number one po yun. Kailangang i-check mo yung property kung talagang merong actual na property na ibinibenta ang agent or yung broker na inyong kausap. Kasi mahirap po yung may scam tayo na hindi mo naman na-check yung property pero kaagad-agad ay nag-preserve or nag-down ka doon sa nagustuhan mo lang sa social media. So, yun po yung purpose kung bakit merong tripping na tinatawag. Pag gusto mo yung property, i-check mo, then it's about time na makipag-usap ka sa agent para makita yung property na kanyang ibinibenta. So number one, check the property. Yan po yung dapat nating unang gawin pag tayo ay gustong bumili ng kahit anong property, hindi lang po sa lupa, kundi lahat ng property na gusto mong bilhin. Check it para pumakita mo na talagang merong ibinibenta yung taong kausap mo. Number two, kailangan i-consider mo ang budget na hawak mo. Kasi mas mahirap po na bumili ka ng property na mas malaki yung amount as compared to the budget na hawak mo. So, kailangan focus ka lang para at least uh, hindi ka ma-disappoint. Kasi kung minsan, pag bibili ka ng property, kung malaki yung amount ng property pero kulang yung budget na hawak mo, minsan nandoon yung nati disappoint ka kasi nga uh, hindi mo siya kayang bilhin kahit ito na yung gustong-gusto -gusto mo. Kaya humanap ka lang ng property na kaya ng budget mo. So, yun yung next na dapat na i-consider mo. After ng location, i-consider mo yung budget. Kung sapat ba yung budget na meron ka para dito sa property na iyong bibilhin or kahit bit or kahit sa anong investment na dapat mong i-acquire lagi mo i-consider ang budget. So importante po 'yon. So 'wag mong i-insist kung hindi kaya ng budget mo kasi mas mahihirapan ka in the future ang sunod pong ginawa ko is how about the legal documents na meron yung lupa or yung property na gusto kong bilhin. Kailangan po, especially uh, kung kayo po, especially lupa po yung binili namin, ang ginawa ko po that time is nanghingi ako ng Xerox copy ng title at para po makapunta ako sa Registry of Deeds para ma-check kung legal or kung hindi po nakasangla yung property na nagustuhan ko. Importante po yun. So, ano-ano po yung dapat nyong i-check pagka legalities na ang ating pinag-usapan. Number one, kailangan po kayong pumunta sa Registry of Deeds para po ma-check nyo kung, hindi po, uh, kung wala pong annotation yung property na inyong bibilhin. When you say annotation, baka po kasi nakasangla sa ibang tao, nakasangla sa kumpanya or nakasangla sa banko, makikita nyo po yon sa likod ng titulo pag nakakuha po kayo ng Uh, certified true copy ng inyong TCT or ng title. Kasi pag po nakasangla yun sa kahit kanino, naka-annotate po yon Meron po yung nakastamp sa likod at doon yung po makikita kung uh, pwede nyong bilhin. Makakapag-decide po agad kayo kung pwede nyong bilhin yung property or hindi. Definitely, kung nakasangla po yung property, magiging ano ka na, mag-hesitant ka ng bilhin yung property kasi malaking problema po yun sa side ng buyer, sa tulad po nating buyer, kung idederecho mo pa ang pagbili ng lupa. Then, port, after po na makapag-decide kayo, nakita nyo na na okay yung location, which is yun yung number one na dapat nyo i-consider. Number two is budget. Number three is yung documents or yung legal documents, especially the title. Kasi importante po yun. Kung lahat po ng to ay maayos na, so, isusunod nyo po doon yung payment ng property. So, sa payment po, i-consider po natin, dapat kami po, yun yung aming sinigurado, na pag nagbayaran kami, is meron na kaming kaharap na lawyer. And at the same time, gagawin po yung kontrata, magpipirmahan po kami sa harap ng lawyer, para at least uh, legally binded po yung aming agreement. Mas maganda po yun, mas safe, at mas secured po, especially sa buyer na tulad natin. To sum up, kailangan lang po natin i-consider yung four steps na i-consider ko rin po sa pagbili ng property. Number one, i-consider ko po siyempre kung talagang actual ba na nag exist yung property na ibinibenta ni agent or nung uh, seller. Number two, kailangan mong i-consider yung budget. Kasi kung ang budget ng property nung pumunta ka doon sa area, sinabi na sa'yo ng agent na ito po ay 1 million, pero ang budget mo ay 600,000 lang. So, wag mo nang i-insist na bilhin kung hindi talaga kakayanin ng budget. Kasi mas mahihirapan ka in the future kung pipilitin mong bilhin yung property na hindi naman talaga kasya doon sa budget mo. Pero kung kaya mo naman, why not? Kaya lang kung ito po ay magiging problema ng mas malaki in the future, magstick ka lang sa budget na meron ka. Then third, kailangan mong uh, maging mabusisi or kailangan mong i-check ng mabuti or maging wise ka sa pag-check ng legal documents, especially yung uh, title. So, yun po yung importante. So, paano ba i-check ang title? Punta po kayo sa deed Registry of Deeds, i-check nyo po doon. Makikita nyo kung may annotation yung property na bibilhin nyo. Baka kasi nakasangla sa banko or baka nakasangla sa isang kumpanya. So at least, hindi ka na mag exert ng effort na mag-proceed into the next step kung nakita mong hindi naman talaga pwedeng bilhin yung property. Then fourth, kung nakita mo na malinis na yung property, wala, hindi talaga siya nakasangla, walang annotation, pwede ka na mag-proceed sa fourth step at ito yung payment ng property. So, anong pwede mo i-consider pag magbabayad ka na ng property mo? Kailangan lang po i-consider yung sabi ko nga kanina, mag-request ka lang, nakaharap kayo ng lawyer, lahat ng inyong pinag-usapan, lahat ng signing of contract or nung deed of absolute sale is nakaharap lang sa lawyer para mas mas okay kasi legally binded ang lahat. So, bago ka umalis sa area, notaryado na yung kontrata na meron kayo. Ito yung deed of absolute sale. So, yun lang po mas uh, madali, mas magaan sa feeling na yung hard-earned money mo is talagang mapupunta sa tamang investment na gusto mo at gusto ng pamilya mo. So, for now, yun lang po. Hopefully after watching this video, matulungan ang lahat, ang aking subscribers na halos nasahan kulang-kulang 2,000 subscribers na maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood, sa patuloy na pag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Hopefully po, lagi po tayong matulungan ng mga video na ina-upload ko dito sa Remedy Online. Maraming maraming salamat po and God bless. Pero for that, gusto ko pong makita nyo muna yung uh, maikling video about doon sa property namin sa Kalatagan. God bless. Bye.